4.7 IFM. Report! Umabot sa 3,561.10 kilograms ng basura ang nakolekta sa naganap na palit basura program sa mga barangay ng Mona, Kayukay at Pangapisan sa Alaminos City. Sa ilalim ng programa, maaring maipalit sa grocery items ng mga residente ang nakolektang basura mula sa kanilang kabahayan. Ayon sa City Environment and Natural Resources Office, may tuturing na matagumpay ang unang palit basura caravan na isinagawa dahil sa kooperasyon ng mga residente kada barangay. Maigpit na paalala naman ng tanggapan na dapat tuyo at nasa recyclable na lalagyan at tulad ng sako ang ipapalit na basura upang maayos itong tatanggapin sa programa. Patuloy naman ang paalala ng tanggapan sa mga residente ang wastong pangangalaga sa kalikasan na maaaring nasimulan sa waste management. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.